sa ating virtual connections na 2,000 years ago, sinabi na ng Panginoon na ang mensahe ng awit, ni Shine at sa Kanigang ay makarating sa iba't ibang dako sa buong mundo. Virtual connections. Amen? So, purihin natin ang Panginoon. Yung tamang panahon, sa tamang circumstansya, sa tamang intensyon ng work of redemption. Okay? So, itong work of redemption ng langit ay talagang napapanahon sa ating henerasyon na global ang dating. So, magandang gabi po sa ating mga kasamahan sa radical mission, sa ating radical proclamation sa mensahe ng Panginoong Hesus na kailangan talaga natin radically reconnected because we need to be radically changed. Yan ang ibig sabihin, kapatid, ng radical. Si Ellen G. White, gumamit siya ng radical. Tawag niya, radical change ang kailangan. Kaya sa ating mga kapatid na nasa online, ang iba na yun ay siguro nagsumisika pa na makapasok sa ating linya. Ang kaaway ay hindi talaga natulog. Talagang mabilisan ang kanyang mga paghahadlang. So welcome natin si Ma'am Fe Torres, ang ating Director President ng PCC sa Maramag, Bukidnon. Isang lugar na napakaganda. Kayong nasa Amerika, Canada, or sa Europe na kung may pagkakataon makarating kayo sa Mindanao, it's nice to visit the place of Ma'am Torres and Sir Gordon Torres overlooking a river. Napakagandang lugar. No? Napakagandang lugar overlooking a river na malamig, saka tahimik na lugar, kapatid. Kung gusto nyo ng isang place where you can contemplate, when you can live peacefully in the midst of nature. So sa ating mga kaibigan, kay Florentino Krabi Songkit, kay Rizal de Villezo, kay Yasmin de Torio, kay Sir Elias Baladhay, magandang gabi po sa inyong lahat. Sa ating subject na tatalakayin ngayon, napaka-importante ito, kapatid. Kasi ito ang pinaka-pilar, isa sa pinaka-pundasyon na teachings ni Jesus Christ para maitayo ang hallmark, landmark, the clear landmark ng ending ng story of redemption. Pag hindi ito maintindihan ng karamihan, kapatid, ay talagang mabibiktima tayo sa mga conspiracy theories. Na nababahala na tayo nito, kapatid, kasi ngayong araw lang to, marami akong na-receive na mga video clips. Ang video clips na yan ay, pag hindi mo talaga alam, parang pabor nga sa Adventist. Parang pabor. It seems to be true. It seems to be true. Yung tama naman yung kanilang kinuha ng mga video clips, lalo na yung tinatawag The Great Reset na nangyari sa Davos, Switzerland. Ang ganda. Puro magaganda. These are all authentic clippings na kinuha nila. But the question is, their analysis and their interpretations. So, kaya nga, nag-usap po kami kanina ni Sir Alan Abarquez. Sabi ko lang, grabe, no? Nakaka-alarma na ito. So, the church, the whole world, the conference, the scholars, the pastors of the different field must have. I encourage you to study conspiracy theory kasi hindi ito nabigyan ng tamang treatment na very, very subtle. In fact, sa ating mga leaders, hopefully in English we can deliver this warning na pag hindi na itama at hindi makukuha yung movement of the great controversy, especially on the river, the mount, and the island,
binabalo tayo ng conspiracy theories, na itong mga conspiracy theories na ito, kapatid, ay talagang nag-shake, ano talaga siya, kapatid, no? Nagbigay ng isang parang lindol na mga atake sa ating iglesia. Magugulat ka nito, kapatid. Magugulat ka nito sa mga latest na mga video clips, no? Kaya hindi ko alam kung sino sa inyo, but please notify us that you receive these video clips, no? Yung tinatawag the Great Reset. Now, please notify us so we can have a one evening presentation. I analyze natin, no, segment by segment, frame by frame, yung ganitong klaseng mga video clips. Di-identify natin saan dito yung tama, saan dito yung hindi tama, no? And it is very unfair sa mga tao dahil lang sa misinterpretation kasi nakabase ang kanilang understanding sa tinatawag na New World Order. So yung salitang three-sentence word, New World Order. No? Yung tatlong words na yan, nahahati ang mga tao sa mundo. Nahahati ang religious organizations. Nahahati ang Seventh-day Adventist. Grabe. 95%. Grabe na talaga. Yung mga friend ko lang na mga group of Adventist sa isang mga posting nila at iba't ibang bansa pa, mostly in America, galing sa Amerika. Grabe. Pag nag-post nila, paulit-ulit na lang. Minsan, naulit na lang yung si Trump, naghawak ng ganyan, kahit tapos na natin din. Kaya please, you give them that document, that presentation, na yung fake news ba? No? Fake news. By the way, ito ang ating tatalakayin para maintindihan yung conspiracy theory. Ano ba talaga yung gira ngayon? Ano ba talaga yung great controversy ngayon? Ano ba yung ending? Isipin mo yung ending. Ano ba yung ending ng gera? Saan natin mababasa ang the end shall come? So kung end shall come, that very word end, dapat maintindihan ito, kapatid. Kaya ang ating suhito ngayon ay ang mabuting balita na hindi nila maipangaral. The gospel that they could never preach. So in other words, pag ganitong sentence, ano pala itong gospel na umiikot? Ano pala yung hinahawakan na ibanghilyo ng mga tao ngayon? Kasi the word gospel ay good news yan. Ano bang good news, kapatid? So, kailangan natin titingnan, no? Kasi kung hindi nila maipangaral at ikaw lang ang mangaral, there must be something in it. Kasi yun ang mag-define ng boundary line. Ito rin ang magbigay ng malinaw na demarcation line on the issue of the conflict. Kasi ang conflict between only two. Dalawa lang talaga yan, kapatid. Kaya masyadong masinsinan na pag-aaral, no? Talagang kailangan tayo'y manalangin kasi 95% of the Adventists around the world are victims of conspiracy theory. Okay? So, tayo'y manalangin, mga kapatid. Dakila naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang may-ari ng aming mga hiram na buhay. Sa iyong trono kami po'y lumalapit. Sapagkat ang iyong banal na salita lamang ang aming sandalan. Turuan kami sa paglago ng kaalaman na makikita namin ang mga gawain, mga kilos, mga presentasyon ng kaaway na napakahirap titingnan ng mga ordinaryo sa pagtingin ng interpretasyon sa mga pangyayari sa mga panahong ito. Salamat, Lord Holy Spirit, for empowering us to understand. In Christ's name we pray. Amen. So, sa ating mga kapatid, no? Kang Sister Jem Lem, kumusta, Sister Beck, no? Tagal-tagal na tayong hindi na gano'n. Kay Les Mara, kay Lilibet Chavez na nasa Australia, Evangeline V. Orosa,
kay Virgil Landy Cuencas Santos, kay Pastor Michael Zam, kay Jenson, kay Giorgio Champ Atilor, kay Lord Lagan na nasa 1,000 Missionary, kay Nang Comer sa De Los Reyes, kay Ernest John, okay? Diyan sa North Luzon, kay Pastor Zamora, no? Sa lahat ng iba't ibang bansa ngayon, kapatid, no? Talagang itong epekto talaga ng conspiracy theory, talagang nagpupush yan ng self-confidence sa mga Adventist. Parang ito na, kung gano'n ka, tapos sandilo, persecution, yun ang parang palaging bukang bibig, kapatid. Pero titingnan natin ito ngayon. No, ito ang mabuting balita na hindi nila mapangaral. Kasi word for word, babasahin talaga natin. So sinasabi dito sa Matthew 24:14. Simple lang. Kasi ito lang ang verse na mayroong word na all nations. Mayroon din doon sa Revelation, sa island. Pero dito sa Mount of Olive, na ating tinutukan ngayon, ay nagsimula ito sa verse 9, you will be hated of all nations. All nations. Ito naman, and this gospel shall be preached in all the world for a witness unto all nations. So, we preach in all the world for a witness unto all nations. Pag sinabing gospel of the kingdom, pag sinabing gospel, very common word, use word. So, pag sinabing gospel, maraming gumagamit yan. Kaya na-establish ang Christianity movement. Kasi dato nakapako tayo sa tinatawag na gospel. Pero dahil isa lang ang ating book, itong Bible, kailangan nating titingnan ng masinsinan yung salitang gospel, kapatid. Kasi sa buong Biblia, ginamit ang gospel sa New Testament. Sa New Testament yung word na gospel. Kaya sa Romans 2:16, in the day when God shall judge the secrets of men by Jesus Christ according to my gospel. So si Pablo, mayroon siyang gospel. Sabi niya, to my gospel, the gospel of Paul. So mayroon din sinasabi dito sa Ephesians 6:15, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace. So mayroon din gospel of peace. Sa Romans 10:15, ginamit yan, gospel of peace, and bring glad tidings of good things. Sa Galatians 2:7, iba din ang paggagamit ng gospel as the gospel of the circumcision. So mayroon ding gospel of the circumcision. No? So makikita ng gospel of Paul. Ano pa yung gospel? Gospel of circumcision. Meron din dito sa Acts 20:24. And none of these things move me, neither count I my life, due unto myself, so that I might finish my course. Sinabi dito, and the ministry which I have received of the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. So, gospel of the grace of God. Mayroon nito, tinatawag din nila ito, gospel of God. So, gospel of grace. Ano sabi kanina? Gospel of the grace of God. Ito naman, gospel of God. Gospel of Paul. So, lahat-lahat yan, kapatid, makikita natin kung paano ginamit ang gospel. Marami yan sa Romans 1:1, Romans 15:16, Romans 11:7, yung gospel of love, gospel of God, gospel of God, gospel of God, gospel of God, gospel of God. Talks about gospel. Pag sinabi din natin gospel, kapatid, meron din yan. The Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ. Mayroon din yan, kapatid. So, gospel of Christ, gospel of Christ, gospel. Ilang bisis ginamit yung gospel of God, gospel of Christ. So, ang tanong natin dito, gospel. If Christ is the gospel, good news. Who is the good news? Christ. Kaya sa maraming mga Protestant, Christian denominations, we are the Christ-centered church. We are not the law-centered church. So, Christ and Christ alone is our salvation. We are saved by faith through Christ, through the grace. So ito, if Christ is the gospel and Christ is the truth, and the truth is His word, then ang tanong, then what is the word of Christ for us today? August 18, 2020. Ulitin natin. If Christ is the gospel and Christ is the truth, siya ang katotohanan.
And the truth is His Word. Itong ating Biblia, ito ang kanyang salita, ito ang katotohanan. So ano ang sinasabi nito ngayon sa ating 2018? 2020, August 18. Ano yung salita niya? Ano yung present truth niya? So gospel ang pinag-usapan. So, kailangan, ano ba yung ibig sabihin nito, kapatid? Kaya pag binasa natin ito, ulitin natin ang Matthew 24:14, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world. Kadalasan, sabi ng iba, uy, ang gospel, ilan na lang kasi matapos na ito, kung mayroon na tayong lahat ng bansa ay ating napasok na. So parang tao ang mag-fulfill, no? Ilang bansa na lang ang natitira. Ilang bansa na lang ang hindi pa natin. Kasi pag naabot in all the world, for a witness unto all nations. So nandun agad, parang saputin na ba? Parang package agad ang interpretation, kapatid. Package agad. Remember, this is God's own, Christ's own spoken words. Divine statement. Divine statement intended for a very long, sa last generation. From the time it was mentioned. So, this gospel of the kingdom. So, literally, pag binasa natin yan, ang gospel na pinag-usapan niya dito, hindi gospel kung anong gospel o po. Gospel of the kingdom. Even in literary analysis, the words, the grammar, is definitely, the gospel is all about the kingdom. The coming kingdom. Pero sinabi dito, shall be preached in all the world. So, paano tama ba yung punta na natin, maghahalat ta kayong natahalan, arumawali ang salaing mga nasun, at tulad nito. Mga kapatid, yung in all the world, titingnan daw natin sa dictionary. Kasi sa dictionary, sa Microsoft Encarta, ang ibig sabihin ng in an adverb, it means around, inside, accessible, ano ba? Available, at home, here, arrive, indoors, inward. It's just around. It's just around you. It's just around us. Ang in all the, ilan pala ang mundo? Pinag-usapan natin kagabi. Ilan pala ang mundo? There's only one planet Earth. The one planet with humanity. And that is only the planet Earth. In all the world. Anong ibig sabihin ng in all the world? Shall be preached in all the world. So napakalaman na natin kagabi na the circumstances, the pronouncement of God, and the movement of our time ay talagang God's own word find its own fulfillment. Salita ng Diyos. Kaya nga, the word will stand by itself. No? Binasa natin yung teksto noon na kung ano ang sinasabi niya, it has to be realized. Yun ang ibig sabihin, kapatid. Kaya pag sinabi, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world, anong ibig sabihin ng in all the world? May sinasabi tayo, may kasabi na, hayaan mo yan, may sariling mundo yan. Hayaan mo siya, may sariling mundo yan. May mundong sarili yan. Ibig sabihin, in all the world, ang ibig sabihin yan, ngayon, we have to grow in grace kasi ang text na yan, sinabi, in the sphere of your influence. In all the world, in the sphere of your influence. Kung saan ka. Halimbawa, teacher ka, yung influence mo, estudyante mo, mga parents ng estudyante mo, kung pulis ka, yung kasamahan mo at na-engage mong mga tao. Ganun kasimple lang, kapatid, yan. In all the world, wherever you are, we are called to stand as a witness. Ang tawag niyan, in the sphere of your influence. Ibig sabihin na in all the world, yung tinatawag, the relevancy of Christ's statement applies in all given circumstances sa kanyang mga anak. Kasi life and eternity is at stake. Your life and the life of others for eternity is at stake. Kaya by your influence, may sinabi si Ellen G. White sa Adventist home. Anong sinabi niya? It is impossible for any of us. Galing, no? Imposible daw sa kahit sino man sa atin. No? It is impossible for any of us to live, na mamuhay tayo in such a way
that we shall not cast an influence in the world. Saan mababasa? Adventist Home, page 33. Yan kapatid, no? Adventist Home, page 33. So napakalinaw kapatid, yung essence, yung truth, no? Na ang buhay natin, kung saan man tayo, will always cast an influence wherever we are. Kaya napakabait ng Panginoon kapatid, no? Na ating naintindihan ang kaniyang salita, kapatid. Dito natin na, so in the sphere of influence, right now, kaya nga, mayroon tayong migration. Kaya may migration tinatawag yan, for a witness unto all nation. So in your wild, wide world, Christ is telling us that we must be a witness. In your wild, wide world, kung estudyante ka man, you have to cast your influence that Christ is coming. Kasi matagal na yung ating mga mensahe. Matagal na yung mensahe natin. Let us respect God in His working. Hindi naman pwede na yung mga nauuna sa ating mga proclaimers ay walang bearing ang kanilang mga labors and effort. Let us move forward. Ginagaya na nga, halos na parehas na lang ang mga sermon natin. So in the sphere of your influence, if you are working in a company, if you are working wherever you are, in the sphere of your influence, you cast an influence that Christ is coming. Kung nag-engineer ka man, doctors ka man, o sa construction ka nagtatrabaho, in the sphere of your influence. Kaya napakagandang mensahe ni Kristo yan. Talagang, yung omniscient statement ba na alam ng Kristo. The statement is omniscient because right now, yan talaga ang dapat nating isabuhay. No? Sa mga young people, paano kayo maging sphere of influence sa mga kaopisina nyo, lalo na sa mga malalaki nating mga pananaw sa buhay? Paano natin titingnan ngayon? No? Yung sphere of influence na binibigay. No? Parang, ano kaya ito? Kasi na-COVID na tayo ngayon Kaya mayroon talaga tayong special na pag-aaral niyan. Yung COVID na yan. In the sphere of your influence, nasa abroad ka, nasa construction firm ka, nasa offshore ka, nasa barko ka, paano kayo makakast ng influence that God is using us to be a channel of His redemption? Kapatid. Sa mga OFW, di ba? So, dito kapatid, no? Napakalinaw na mensahe ni Kristo sa atin na and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world, in the sphere of your influence. Kaya pag napunta ka sa ibang bansa, napunta ka sa malayo, manatili kang tapat kay Kristo. Kung tapat ka kay Kristo, tapat ka sa pamilya mo. Kung tapat ka kay Kristo, tapat ka rin sa trabaho mo. So ganun yan kapatid There is always the fruit, no? When Christ is in us. Yan ang napakagandang kapatid na mensahe sa buhay natin sa ating generation. Kaya kung titingnan natin sa mga nurses, nasa Amerika, nasa Canada, kung ano man ang trabaho na ating ginagawa dyan. Kaya nga naka-remember ako sa experience talaga ni Sister Jem na yung talagang ayaw siya bitiwan ng kanyang siniservisyuhan because they love. Iba ang treatment, no? Iba ang treatment ng mga kapatid, ng mga siniservisyuhan mo kung mayroon kang influence na nabigay, kapatid. They will listen and they will read and God can use marvelously. The Holy Spirit can move us. Kaya dito kapatid, pag sinabing in the sphere of your influence, in all the world, for a witness unto all nations. So ginamitan tayo ng witness kasi anong ibig sabihin ng witness?
No? Wow. Tingnan ko kapatid. Oh, hindi nalagay ang ano. Ang meaning ng witness, kapatid. By the way, some other slides possibly. Titingnan muna natin yung tinatawag dito na unto. No? Yung tinatawag na unto all nations. Ang ibig sabihin ng unto, kapatid, is used to indicate that something is said, given, or done to somebody. Ang ibig sabihin ng unto sa dictionary, pag sinabing witness means nakita mo, narinig mo. Kasi pag nasa korte ka, pag mag-witness ka doon, na hindi tama ang sinasabi mo, you can be charged of contempt of court. Ikaw ay false witness ka. Maghurar-hural ka dyan na yun ang nakikita mo na hindi mo pala nakikita. Kasi yung witness, actual na nakikita, actual na narinig, kapatid. Kaya nga, ang witness unto all nations used to indicate that something is said. Mayroon kang nabigkas, no? Mayroon kang naibigay, or mayroon kang nagawa to somebody. So napakalinaw ito, kapatid, na nag-apply ito sa ating generations. Kasi yung migration, kapatid, migration. Kaya nga yung tinatawag natin nga, pareha ngayon na lockdown tayo, no? Na lockdown tayo. Paano natin na-influensyahan yung ating mga kaibigan sa FB friends natin, no? Na sa world, na napaka na ngayon, no? Napakaliit na ang mundo, kapatid. At the tip of your finger, napakaliit na lang ng mundo, kapatid. So yung verse na yan, napakasarap. Dito mo maramdaman kung gaano kaganda, katamis ang salita ng Diyos. Isipin mo yung construction niya really applies to us. Kaya yung apocalyptic, yung closing movement ng ating generation, isa lang ang sinabi ng Biblia. You will be a witness unto all nations. In fact, si Kristo, yung huling habilin niya, last will and testament niya, bago siya nag-ascend, no? Kailab siya painguna sa langit. Hinabilin niya na-record sa Acts 1:8. But you shall receive power after that Holy Ghost is come upon you. And you shall be witnesses. Saan ka mag-witness ka ba? Unto me. You shall be a witness unto me. Both in Jerusalem. In Jerusalem. Bakit in Jerusalem? And in Samaria. Yung Jerusalem, Christ was speaking to this generation, yung relatives nila, yung blood-related nila. Then Samaria, your fellow members of your relatives and church members. Then to your good friends, yung mga good people in all Samaria, no? And unto the uttermost part. So yung construction niyan, kapatid, ay inarrange talaga ng Panginoon yan. Ini-arrange ng Panginoon na yan ang movement natin. Pero dinis-arrange yan ni Satanas, maraming magaling mag-sermon dyan sa mundo, to the world, pero yung pamilya niya, hindi niya madala, hindi niya ma-convince ang pamilya niya. So reverse, palaging misplaced ang focus, kasi yun ang expertise niya. So dito, kapatid, pag sinabi nating witness, sa Merriam Dictionary, yung tawag nito, a person who sees something happen. Yung sinabi ko kanina. A person who is present at an event and can say that it happened. No? Makasabi siya na ito ay nangyari. Kaya yun ang ibig sabihin ng witness. No? Witness unto all nations. Pero ano kayang gagawin ni Satanas para ma-destroy yung ating pagka-witness, kapatid? Paano gagawin niya? Kaya ito lang ang ating function nagbinibigay niya sa atin. Ano ang function na pinagkaloob ng Panginoon sa atin? Tayo ay mga followers niya, Christians. Anong ibig sabihin ng Christians? Followers of Christ. Sa ibig sabihin, kung followers tayo ni Kristo, i-witness natin yung sinasabi ni Kristo na sinusunod niya sa kanyang ama na si Jehovah. Di ba? So Jehovah's Witness tayo dapat. Kung dahil si Jehovah Witness tayo, wini-witness natin ang kanyang sinasabi, kaya naging bahagi tayo kay Kristo na nagtatag ng iglesia. Si Kristo naman talaga nagtatag. Kaya ang tawag niyan, Church of Christ.
O sa Pilipinas, tawag natin yan, Iglesia ni Cristo. Kasi yun naman talaga, walang magawa si Satanas. Pag tunay ka na sumusunod kay Kristo, wala siyang magawa. Kasi i-witness mo si Jehovah. At maliban doon, tinanggap mo ang prinsipyo ni Kristo sa kanyang buhay na nagpabautismo siya. Talagang baptist. At saka may method siyang binigay. Ano yung life natin bilang mga alagad? Yung methods, sinasabi. Kasi pag tayo ay naging bahagi na, naging bagong buhay na tayo, kaya born again. No? So, i-share niya ito sa mga born again. Pentecostal, ito. Hindi naman pala, hindi pala ano yan, Sabbathista. Ano pala siya? Born again. Ano ba? Pentecostal. Bakit Pentecostal? Siyempre, nananampalataya tayo na ang kapangyarihan lamang ng banal na Espiritu ang siyang magbago sa buhay ng tao. Kaya nga, maging evangelical tayo pag nabago tayo. Saan natin i-evangelize? Sa buong mundo, kaya Katoliko. No? Kailangan lang natin, isubmit lang natin sa Panginoon. Kaya nga Muslim, submission to Allah. Ang ibig sabihin ng Muslim, submission to God. Kaya hindi tayo mawala. Kasi paano tayo mawala na dating daan na yan? Dinadaanan na yan. Yun na talaga ang tamang daan. Hindi yan bago, kapatid. Dating daan na yan. No? Tagal na yan na daan. Panahon pa ni Abraham na daan yan. Panahon pa nila ni Noah yan. So ang bagong daan ngayon na sinasabi, yan ang tamang daan. Kaya sa atin bilang namumuhay na apocalyptic, ang tawag sa atin latter days. Kaya nabahagi tayo sa mananampalataya. Kasi kung saan dalawa o tatlo, si Kristo nasa gitna. Ang meaning ng church, living faith believers. Ang meaning ng church, church that is living. Ang ibig sabihin yan. Pero ang gagawin ni Satanas, kapatid, i-destroy niya yung functions natin. Paano niya destroy? Yung ating kredibilidad. Ganun lang, kapatid, kasimple ang gagawin ni Satanas. Kredibilidad lang ang kanyang wawasakin. Dungisan lang niya. Maliban sa dungisan, defiling lang ha. Adventist, remember, kayo, defiling lang ang movement ni Satanas ngayon. Sa defiling, consequently, you will become fornicated. Yun ang ating three angels message na hinawak-hawakan. No? Pero mayroon tayong presentation sa three angels kasi 95% of the Adventists around the world, masakit man sabihin, haven't understand the three angels message. Kaya yung functions natin, kasi sinasabi talaga dito, for we must all appear, in 2 Corinthians 5:10, for we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body, according to that he hath done, whether it be good or bad. So kaya nga, kung ano man isinabuhay natin ngayon, we are being read by people around, and the heavenly court is judging the way we live. Kaya ang tanong dyan, are we really witnessing or functioning in our most important appointment? Talaga bang tayo talaga ay nag-witness o kumikilos, gumagalaw ayon sa pinaka-importanting appointment natin? Ano yung appointment natin? Meeting our Savior and Redeemer at the clouds of heaven. Let us simplify and be realistic on the words. The most important appointment set by Christ for us. When Christ set an appointment, ay, yun ang pinaka-dapat nating tutukan, kapatid. Ha? Tutukan natin ito, yung kanyang pinaka-importanting appointment. Na sa ating pag-witness, magsimula sa ating blood-related. Kaya nga, we will be visiting a family right here in the Philippines, the family of one of our online na nasa online na nakikinig gabi-gabi, no? Sa ating series, kapatid, ay dito, unahin ang mga blood-related. Then all Judea, all earthly churches, all Jehovah's Witnesses, or kung ano man mga simbahan ninyo dyan,
in Samaria, and the good people, and uttermost part of the earth. So napakalinaw ng construction of thought pattern na binigay ng Panginoon. Ang gagawin lang ni Satanas, i-destroy niya lang tayo sa pamamagitan ng dysfunction, kapatid. Mabigat ito, dysfunction. Kasi sinanay tayo sa casual activities ng planet Earth. Meron tayo ngayong very common, sinasawag, do-it-yourself. Di ba? Do-it-yourself hardware, do-it-yourself. Mga do-it-yourself na lang ngayon eh. Di ba? So dito sa atin, kina Gant, Boy, Dacris Ganja, Arlen Subaria, Menda Arienda, Sister Menda, La Checa, Ayesa Nateo, kay Sister Marilyn Oplada, Ramel Rosaleta, kay Ron Empron, kay Irma Valdez, kay Jerome Siscon, kay Joleta De La Torre, kay Sis Mami Diaz, no, welcome. Stephanie Rosel Bernal, no, kay Leo Pasco ng Davao City, the Alquizar and Aklon family, kay Y. Maldata, may, okay, Sir Alan. So, dito, kanina, at the earliest part sa presentation, Sir Alan, diniscuss ko na yung video clips mo, pero I need to review that later on. No? Makagugulat ito kasi maraming nakatanggap, Sir Alan, sa mga yung video clips, no? Na talagang grabe kasensitibo yan. Makikita natin yan mamaya, no? So, titingnan natin dito yung dysfunction na ginagawa ni Satanas, yung do-it-yourself. We cannot do it by yourself. So ang gagawin niya, kapatid, i-dysfunction niya tayo. Kasi ang meaning ng dysfunction sa dictionary, this is a technical term by the medical professionals. Ang tawag niyan, kapatid, sa mga nursing, sa mga dysfunction is a technical term. Ang meaning niyan, failure to perform its function properly. Grabe, no? Yun naman talaga ang Laodicea eh. Kaya nga mayroong virgins, 5 are foolish, 5 are wise. Failure to perform its function properly. Adventist sana yan, pero dysfunction siya. Presidente sana yan ng conference, pero dysfunction siya. Maraming natisod. No? A disturbance in the usual pattern of activity or behavior. Ganun lang kasimple ang ginagawa ni Satanas, dysfunction. DYS. Actually, yung DYS na yan, pag titingnan natin yung Satan's temptation on the mount to Christ, DYS din yun. Mayroon tayong special episode niyan. DYS din yun, kapatid. Do it. Gawin mong tinapay. No? Tinatawag niya. Gawin mong tinapay. DYS din yun, kapatid. No? Set up yung ginagawa niya. So, ang ginagawa ni Satanas sa ating generation, misplaced priorities. Dahil nga nalunod tayo sa conspiracy theory, sipin mo, Brother Alan, marami akong na-receive yung video clips na yan, yung tinatawag niyong The Great Reset. No? Great Reset. Tapos pa, ang author niyan, ang publisher niyan, ay Remnant TV. Sa loob niyan, pag marinig mo yan, pakinggan mo lahat yan, inatake pa nga niya ang Katoliko. Kapatid, please help the Adventist. Yung Remnant TV is a Catholic website. Catholic proclaimers yan. Yung Remnant TV ay na-establish yan, kapatid, in 1968 pa. Dati yan sa Wanderer, isang traditionalist, conservative Roman Catholics. Kasi ang Roman Catholics, mayroon silang mga groups din yan eh. Mayroon silang mga sekta sila na mga conservative. Pareho sa Adventist, mayroong liberals, mayroong conservative. Sa politics, mayroong liberal, mayroong conservative. Dapat maintindihan natin kung ano yung liberal, ano yung conservative. Okay? Yung conservative talagang traditional ang kanilang dating. They will not compromise with what has been established since the beginning. Itong Remnant TV, ito ang mga advocates ni Pope Francis, my friend. By the way, sa susunod, Sir Alan, sa kayo dyan na mayroong mga naka-receive na ganyang conspiracy, kasi hindi mo makikita ang conspiracy yan. But I would like to share in advance na when we were traveling, nagsakay kami ng super ferry noon with my family coming from Bukid noon.
Nandoon kami sa rooftop ng barko, may nakita ko yung usok ng barko, napakaitim. Now, I was taking picture of that smoke. Linapitan ako ng Amerikano, foreigner. Dalawa sila. Oh, you're taking that picture? Ganyan. So, nag-usap kami, kapatid. I was thinking na anti-Catholic sila. Alam mo bakit, kapatid? Because he talk about the black smoke, talks about the effect of this to the environment. Tapos lahat, binigay niya sa akin yung Illuminati, yung mga masonry. I was shocked because he was talking about masonry. He was talking about Illuminati. Lahat ng presentation ni Walter White, lahat ng presentations ng mga Adventist, offshoots, and reform, including mainstream Adventist sa Amerika, na gumagamit ng mga Illuminati, mga black po, gumagamit ng mga tinatawag na mga presentations na ganyan, kapatid. Yun din ang binibigay sa akin ng tao na yun. And he said he has a lot of books coming from Bohol sila. So I was confident of sharing also. I was thinking that they were Roman Catholic. I tell you, my friend, only to find out they were Mama Mary devotee. They were pure Roman Catholics. Wow! This group, they are all around the world. Kaya nga, dyan sa bukid ng Sir Alan, may movement dyan sa inyong probinsya, na whole world ito, yung Alliance of Two Hearts na Mama Mary. Sila yung group, ang presidente dyan is a former judge in Bukidnon. Lahat yan, sila nag-distribute ng mga leaflets na inatake nila yung mga Illuminati, mga masonry. Silang nag-expose ngayon. The same materials, the same books, na ang kanilang center point is New World Order na i-establish ng mga mob, ng mga ganito. Kapatid! Sir Alan, I would like to tell you that Remnant TV is a Roman Catholic. It's a pure Catholic publication TV, kapatid. So gusto nyo malaman yan, i-type nyo lang sa internet, sa Google, i-type nyo Remnant TV. Tapos i-type nyo Michael Watt. Si Michael Watt, anak siya ni Walter Watt, na magkapatid yan sila in 1967. 1967. Mayroon silang publishing na ang kanilang tawag is Wanderer. Ang mga speaker nila dyan, kapatid, mga prominent personality, I tell you, my friend. Kaya pag hindi mo maintindihan ang Mount of Olive, ma-misplace mo yung priorities mo. Dahil ma-misplace mo na, hahatakin ka kasi na-organize, structural ang activities and project. Hahatakin ka, pati ang maliit mong resources, maibigay mo na doon para magkaroon ng mga feeding or magkaroon ng mga kung anong mga activities na ginagawa. Na halos magkaparehas na ang lahat ng faith-based organizations sa concern ng planet Earth ngayon. Na instead, nandito na tayo sa critical time, kaya nga, nabulagta tayo, di ba? 10 years ago, 5 years ago, we were there in your province. We were there in your churches. We keep on telling you, 15 years ago, ngayon nabulagta tayo na COVID, stay at home tayo. So yung misplaced priorities na ginagawa ni Satanas sa mga anak ng Diyos. Misapplied blueprint. Misfocused proclamation. Grabe, outdated na ang proclamation. Hindi na tayo nakagrow in grace. Swerte nga tayo ng Panginoon. Binigyan tayo ng 28 na ginawang 11th fundamental belief. Growing in Christ, growing in grace. Parang walang epekto yan sa Adventist. You ask them, ano ang naging epekto ng 28? Bakit 27 naging 28? As if nothing happens. Because Satan desensitizes us. Dinesensitize tayo ni Satanas. Parang linagyan tayo ng anesthesia na hindi natin ma-feel yung importance ng kilos ng langit na binigyan tayo ng the 28 fundamental belief na nasa Bible, kapatid.
So kaya mag-iingat tayo, kapatid, sa ating buhay ngayon bilang sealing time na it's a focused time for His people because the appointment is about to be realized. Kahit sa mga resources na kung saan-saan na nilala, kasi ganun din, missionaries talaga, talagang religious talaga ang movement ni Satanas. Kasi angel of light siya, kapatid. So yung dysfunctions niya, yung mga priorities natin, kapatid. Kaya yung libro nga ni George Knight, pag binasa mo ito, The Apocalyptic Vision and the Neutering of Adventism, are we erasing our relevancy? Diniscuss ng libro na yan eh. Matagal na yan, 2009 pa yan libro. I believe 2009 na published yan. No? 2009, isipin mo. Exactly the same with the publication of yung movement ni Al Gore, kapatid. So makikita natin yung reality ba na yung laman ng libro na yan, ito ay subsidized ng GC. Yan, kapatid. Pero hindi ko alam kung bakit hindi nakarating yan. Nakabili niyan ako sa Davao Mission. Nakabili niyan ako sa Davao Mission yan. Na subsidize yan eh. Na giagupok na dito. So how do we witness that Christ is coming? Are we living what we preach? So if He is coming, He is moving, my friend. Are we living what we preach? Ngayon na nakikita na natin, seeing the movement of Christ coming. Itong mga kaganapan ngayon, naging global na ang dynamics, kapatid. Kasi ang coming ni Jesus is a global event. All eyes will see Him. So seeing the movement of Christ coming, ang tanong ngayon natin ngayong gabi, does heaven, ang langit ba, nakakita sa atin? Does heaven sees us also moving to meet Him at the clouds of heaven? Nakitaan kaya tayo ng mga anghel sa langit? Nakitaan kaya tayo ng mga heavenly entity that we are moving to meet Him? There is a movement of Christ coming. He comes to us for our redemption. He expected us to move to meet Him. Ang tanong ngayon, are we really moving to meet Him, my beloved friends? That's a good question. Kaya napakabait ng Panginoon na napakalinaw ng kanyang sinasabi sa ating generation. Sinabi niya doon pa, if I go and prepare a place for you, I will come again. Sa tanong natin, sa statement ni Kristo ito, di ba? Sinabi ni Jesus yan 2,000 years ago na, I will come again. Sa tingin mo kaya, hindi kaya ito, ilang bisis kaya binasa ni Satanas ito? At dito niya minode niya yung kanyang art, yung kanyang approaches of deception. Kasi ito ang pinaka-hate ni Satanas. Kasi when Christ will come, it will terminate his life. Ending na ang movement niya. Of course, si Satanas nag-enjoy sa kanyang movement ngayon. Kasi he sees, nakita niya yung kanyang mga na-deceive. Na-enjoy siya sa kanyang mga ginagawa siguro ngayon na maraming na-deceive. No? But he is very concerned. Alam niya na yung I will come again is the worst, is the pinakamasakit sa kanya yan. Kasi truth cannot coexist with evil. So yung I will come again na mensahe niya, ilang bisis binasa niya ni Satanas. So ang tanong natin ngayon, kasi alam natin great controversy. Sa mga oras na ito na nanood tayo ngayon dyan sa ating sariling mga TV or sa ating mga cellphones and laptops, mga tablet. Yung statement ni Jesus na I will come again, kapatid. Sa great controversy motive, paano ni Satanas kaya ito? I-demean, tanggalan niya ng kabigatan na mensahe. Walang kahulugan. Paano niya ito mabigyan na walang kahulugan ang mensahe ito sa mga buhay ng mga Sabadista sa henerasyon ngayon? Ganda nito, kapatid, no? So kung great controversy ito, ang tanong natin, paano kaya? How will the war revolve against this truth? Paano kaya ni Satanas ipinakilos ang kanyang pakipaglaban kay Kristo sa katotohanan ng I will come again? Kasi yun ang Matthew 24. Then the end shall come.
Dapat malinaw sa atin ngayon, please, pastors, leaders of the church, theologians, academicians, elders, members of the church. Dapat malinaw sa atin yung great controversy motive. Ano yung motive ng gera? Yung movement ng gera. Ano yung pinaka-frame, pinaka-pillar mismo ng gera, kapatid? Dito natin yan eh. I will come again. So how will this war revolve against this truth? Kasi pag maintindihan natin ito ngayon, matanggal yung conspiracy theory, kapatid. Matanggal kung ano-ano lang ina-accuse natin sa mga tao, lalo na si Bill Gates ngayon, kung ano ang inakusahan. Nakawawa naman, kapatid. Grabe kawawa. Hopefully, in English, makarating itong ating presentation na how we try to explain to people na yung kanilang accusation kang Bill Gates ay really a conspiracy theory, my friend. So dito natin makikita na sinasabing, I will come again. Kasi yung coming ni Jesus is also the coming of His kingdom. Kaya nga tinawag siyang gospel sa Matthew 24:14, and this gospel. And this gospel of the kingdom. Tapos sa ibang version, kapatid, contemporary English version, when the good news about the kingdom. The same verse, Matthew 24:14, in 1888 Darby Bible, and this glad tidings of the kingdom. Malinaw, kapatid, yung usage ba ng good, glad tidings, gospel of the kingdom. Napakalinaw, kapatid. Pero itong gospel na yan, o tinatawag na tidings, kapatid, glad tidings yan, good news yan. Pero in the motive, in the backdrop of the great controversy, binigay din ni Kristo sa river, sa Hedikel, na yung movement ng mga kings, kasi movement of kings yan, pag-aral natin sa susunod yan, possibly by Thursday, maintindihan natin na yung tidings na ito, na sinabi ng Matthew 24 ni Kristo sa Mount of Olive, mayroong sinabi si Kristo sa river ng Hedikel, sa glad tidings na yan, na sinasabi, kasi kaya nga sinabi ni Kristo spoken of by Daniel, no? Mayroong, pag-aralan natin yan, kapatid. So yung glad tidings na yan, na sinasabi ng Mount of Olive, may sinabi si Kristo din ng tidings na yan. Ano yung tidings na yan? Sinasabi ng Daniel 11:44, but tidings out of the east. Ano yung tidings out of the east? And out of the north shall trouble him. Therefore he shall come forth. Isipin mo yung tidings out of the east. Saan natin mababasa tungkol sa tidings out of the east? Ito lang sa Mount of Olive. Sa Matthew 24:27, anong sinabi? For as the lightning cometh out of the east, and shineth even unto the west, so shall also the coming of the Son of Man be. Ibig sabihin, ang coming ni Jesus Christ, He will appear just like the lightning of the sun, coming from the east to the west. Ang tawag na coming ni Jesus yan, yun ang gospel of the kingdom. Yan ang good news of the kingdom. Yan ang glad tidings of the kingdom. Na ang glad tidings out of the east, yung mensahe ng coming ni Jesus, ay magagalit ang mga tao. Pero bakit sinabi? Totoo ba na ang coming ni Jesus, coming kingdom din? O simple, sa Lucas 21:31, sinasabi niya, so likewise, when you see, tingnan mo, ginamit na ngayon ang salitang see, is double A, mata. When you therefore shall see things come to pass, know ye that the kingdom of God is nigh at hand. In the same book, Luke 21, nagtutumutukoy ito, kapatid, sa coming ni Jesus.
So therefore, the coming of Jesus is also referred to as the coming kingdom. Kasi the same engagement ito sa Mount of Olives. Coming kingdom is the coming of Christ. Kaya sinabi ni Timothy sa 2 Timothy 4:1, I charge thee therefore before God and the Lord Jesus Christ, who shall judge the quick and the dead at His appearing and His kingdom. So walang debate tayo dito. Iglesia ni Cristo, dating daga, wala tayong debate kasi yung appearing niya in the clouds, ito, and His kingdom. Because His kingdom, His presence is His kingdom. He rules the whole universe. He's the King of all kings. Kaya ang kanta ganina sa yung ating music sa pagsimula, no? So mga kapatid, kung yan man ay coming kingdom ni Jesus Christ, kapatid, ang tanong, bakit sinabi ni Kristo na yung tidings out of the east, tandaan nyo palagi ha, si Kristo physical na nag-deliver sa river ng Edigil. Si Kristo physical na nagsasalita doon sa 4 na disipulo. The same message lang sila, kapatid. Shall trouble him. So ang question, why trouble him? Itong trouble dito, it refers to that little horn, yung diniscuss sa historical account. Napag-aralan natin yan sa Book of Revelation. Why trouble him? And why trouble and the rest of the world? Bakit, kapatid, mag-trouble yan? Ang tanong, why will it trouble them? And why the gospel tidings or good news shall trouble them? Trouble him. It uses a singular him because we will learn later on that the principles and policy comes from them and the entire world, entire humanity. So ang tanong, why will they run after us? Bakit habulin yan ang mga anak ng Diyos with great fury to destroy us? Kaya nga, Matthew 24:14, inunahan niya na tayo sa Matthew 24:9, you shall be hated of all nations for my name's sake. Because you will be bring. Ito unti-untiin. Maintindihan na natin. Yung dots, yung tinasabi ni Pastor Bilia, Pastor Ephraim, no? Na the dots. Ngayong kapatid, ngayong gabi, dalawa na lang ang theologies of the world. Ito naman, accepted naman ito ng mga scholars, ng mga theological schools. Sa libro ni Norman Galley, na published din, subsidized ng General Conference, ang title ng book niya, yung tinatawag na Christ is Coming. Makapal yan, kapatid. Grabe, gandang libro yan. Classify niya ang theology sa mundo. Ang tawag ng theology na yon ngayon ay post-millennialist at premillennialist or premillennialist or post-millennialist. Pag sinabing millennium, ang ibig sabihin niyan, 1,000 years. So ang 1,000 years, nahati daw ang theology ng mundo ngayon. Ano yung theology ng mundo? Sa 1,000 years, people of God in heaven. Pero mayroong mga grupo din na nagsasabi na sa 1,000 years na sinasabi ng Revelation at sinasabi ng Thessalonians, people of God in earth. So kung dalawa ito, the point, no? Heaven and earth. Ang mga tao doon sa langit, ang mga tao dito sa lupa in 1,000 years. So ibig sabihin, yung theology na ito, kapatid, na nahati ang tao. Tungkol sa second coming ni Jesus Christ, ang pinag-usapan ng post-millennialist theology, isang doktrina na magkaroon muna ng 1,000 years of peace and prosperity sa kadarating si Kristo. Ang ibig sabihin niyan, 1,000 years of peace and prosperity. Kaya post-millennial. After 1,000 years, saka padarating si Kristo. Pero ang pre-millennial, bago ang 1,000 years, darating si Kristo, doctrine ito, kapatid, ng Bible. Kaya dapat maintindihan, ano ba yung pinag-awayan na doktrina? The whole world is involved. Yung tinasabi nating Sabbathista at mga ang Muslim, di naman kasal. Pero ito, the whole world is involved.
The doctrine of prophesied millennium. So dito natin maintindihan, kapatid, na ang theology na ito na advocated. Bakit advocated ito ng halos lahat ng relihiyon? Kasi siyempre may rapture ang kabila. Yung kabila may purgatory. Normal yun because sa theology na yan, kapatid, kaya nga may turo na we are all God's children. Hindi nga alam ng karamihan na yung statement na yan, parang tanungin mo, ano ba, tama ba yun? Tama to sa creation. Pero pagdating natin sa great controversy, hindi na maging tama yan. Kasi maraming statement na sa Bible na those who obey, abide in Christ as His children, but who do disobey are the children of Satan. Kaya dito natin makikita na ang theology ng post-millennialism, tinanggap ito ng political world. Siyempre, ang political world, kapatid, tumitingin yan sa present need. Pero tumitingin siya sa vision. Ano ang mission vision ng ating political program? Normal sa kanilang philosophy, yung tinatawag nating one humanity. So ang theology na 1,000 years sa kadarating ang Panginoon ay naging global philosophy siya ng political world. Kaya huwag kayong magtaka na sa United Nations, sa lahat ng conventions, summit, lahat yan, kapatid, mayroon silang mga studies, mayroon silang engagement na global consensus. Ang global consensus na yan, naintindihan nila, nakikita nila na mayroon tayong global realization. Na ang ating global realization, mayroon tayong common problems. Matagal na ito, kapatid. Kaya nga, bakit sabay kumilos ang mundo sa COVID-19? Stay home, face at mask. Kasi matagal na tayong na-engage. Matagal na tayong minold. Minold ba? Minold ng policy or principles. Kaya nga, common problems. So, ang common problems, tiningnan nila yan ng isang global perspective. Dahil global perspective ito, global reality, kailangan natin ng common solutions. So, pag common solutions involve ang humanity, whole humanity. Kaya ito, nagbigay ngayon ng mga global initiatives. Tingnan nyo, kapatid, sa academe, sa lahat yan, the common term na ginagamit, initiative, global initiative, national initiative, local initiative. Kaya think global, act local. Sabi diyan, kapatid. So, the global initiatives ay kailangan magkaroon ng common implementation. We have common problems, common solutions that we need to implement all. Kaya dito, matagal na ito, di ba? Panahon pa noon, diniscuss ko na ito. Ito ngayong na-react na principle nito, ito, na-applied agad sa COVID-19. We have common implementations, na we are governed by the global ethics, na ang global ethics, the science of right behavior, na ang ating mga moral values, kailangan natin maitama ito. Kaya nga, mayroon tayong mga seminar na moral recovery program. Na sinakyan din ng mga, kunwari, para mga Adventist, makapasok sila sa mga barangay na in disguise, magkaroon sila ng moral recovery program. Turuan sila ng mga morality, pero sabi ng ibang mga munisipyo, ay, binabautismuhan nyo lang mga tao dyan. So itong human need, kapatid, yan ang love and unity. So dahil love and unity, yan ngayon ang gospel of peace. Yung gospel of peace, yan ang tinatawag nating common message ng ating generation, kapatid. No wonder na sa ating generation ngayon, right now, mayroon tayong common words, common language, common movements, projects and programs. Kaya very common na kasi wala, tapos na ito, kapatid. Hinog na sila, kaya nga nagka-COVID na tayo ngayon. Kasi yung global village, global advocacy, global ethics, global economics, global education. Kaya nga, Ma'am Faye, yan, yung global education, yung curriculum niyan, talagang K-12 yan kasi it's a global. Kailangan na kung mag-migrate yung iba, kung ano ang grade niya dito, applicable, recognize siya sa ibang bansa.
So global health, anong global initiative, global interdependence, global spirituality, ecumenical na, global interreligious activities, religious pluralism. Kaya ang kanta niya, no man is an island, we are the world, we are the children, we are the one who make a brighter day. So let's start sharing, my friend. So ito yung mga philosophy, mga teachings, advocacy na hinahawakan ng lahat ng mga presidente ng buong mundo ngayon. Kaya yung kaninang nakita nyo na pinadala sa inyong araw na ito, yung The Great Reset, kailangan intindihin siya ng tama, kapatid. Pero maraming binigyan ng interpretation ng Remnant TV yan at ng ibang mga ministry na Adventist na ginagamit nila yan ngayon na ito nga Illuminati, ito na malapit na ang sandilo, papapatayin na tayo, ipiprosecute na tayo. It's out of the context of the Bible, my friend. Wala yan sa Bible. Kaya nga tinatanong ko, saan ba sa Bible yung Illuminati? Saan ba sa Bible? Revelation 13. Saan mo mababasa sa Revelation 13 yan? Misinterpreted ang Revelation 13, my beloved friend. Misinterpreted. 95% of the Adventists around the world. Wow, napakasakit naman yan na salita, Brother Soliano. Ay talagang masakit talaga yan kasi that's the reality. That's the reality, my friend. Kaya may sinabi si Sister White, sabi niya, sa Great Controversy, page 444, paragraph 2, Sister Jane, hintay, tingnan mo ito. And growing sentiment in favor of the union based upon common points of doctrine. Ang tanong, ano ang common points of doctrine na pinanghawakan ng religious organization at ng political world ngayon? Kaya yung union of church and state, hindi nakita ito ng mga karamihan kasi hindi nila nakita na ito na pala ang reality, kapatid. To secure such union, sinasabi niya, to secure such union, the discussion of subject upon which we're all not agreed, however important they might be from the standpoint, must necessarily be weighed. So sinulat ni Joy, ayun naman talaga ngayon ang religious pluralism. Huwag na tayong magdebate. Let us engage. It's not only tolerance, but engagement, my friend. Wow! Napakagandang pagkasulat ito ni Sister White, kapatid. Kaya itong post-millennial theology na naging global philosophy, simply love, cooperation. Ito naman ang kailangan ng political world. Love and cooperation. Ito rin ang mission statement ng national government of the world. There must be unity, peace, and prosperity. Ito naman ang mga mantra ng development concept, developmental contract. Ang tawag niya natin, social contract. Peace and prosperity. Kaya ginamit niyan kanina doon sa the Great Reset, yung social contract. Dapat maintindihan natin yan, mga elders, mga ministers, anong ibig sabihin ng social contract. So dahil dyan sa kanilang theology na yan, ang moral recovery program na in-implement ng political world, kasi values formation workshop. So while we are going to have this 1 Thessalonians 5, 1-9, 2 Timothy 3, 1-7, ang sa kanila dito, kapatid, ay napakaganda ng kanilang mga sinasabi. No wonder ngayon na maraming mga revival activities, programs, and different churches around the world. Matagal na ito, kapatid. Matagal na nga, 2010 pa nga ito. All That Matters, Revival, Reformation, Worship. Napakarami, thousands of gatherings, activities, initiated. Kasi they have all the funds. And besides, they are all honest with this. Kasi yun ang kanilang naintindihan. Yun ang present reality. Maraming away, maraming dahil sa debate, maraming mga reliyon nag-away. Huwag na tayong mag-away. Mag-away pa tayo sa mga doktrina, tapos may problema tayo dito sa ating global warming. Mag-away pa tayo sa issues dito ng spiritualidad. Tapos may hinaharap tayo dito mga global virus, global pandemic, may mga earthquakes, may mga... Atupagin muna natin itong nakamamatay na mga kaganapan. Magsama muna tayo sa disaster preparedness. Mag-asama muna tayo na maraming graft and corruptors dito, masasama, mga tao, graft and corruptors. So, moral recovery kailangan. Nagalit ng Diyos sa atin dahil mga corruptors itong ating mga tao dito sa mundo. So, it's just basic.
human instinct in our religiosity. Kaya nga ang program na each one, reach one. Meron nga sila Christ for all nations. Yeah. Christ, Asia for Christ. Sabi. Worship, teaching, and healing. Kita mo yan? Worship, teaching, and healing. Come and join us. Thousands hindi ipinakita ko lang sa inyo sa slides. Ilan lang ito, kapatid. Di ang serious, tingnan mo. Tingnan mo nga yan, no? Mga seryoso. At sa tingin mo, si Satanas ang winworship niyan. Dahil Sunday sila, si Satanas ang isip nila dyan. Huwag naman ganun. Do not demonize people, my beloved. Kapatid? Let us true to the Bible and the words of Christ. Si Kristo nagbigay ng mensahe na hindi siya prejudicial. Hindi prejudicial. He just simply stated facts, my beloved friends. Kaya sa ating mga iTunes, sa may mga Apple dyan, puntahan mo ang iTunes dyan. May mga issues na dyan Tingnan mo. Faith and Fahrenheit, religion and security. So, it's no wonder na ang mga religious organization, tinatap na siya ngayon. Inano na sila kasi sabi pa, di pa napakaran natin kagabi, sabi pa ni Diana sabi ng mga stakeholders, mga leaders of the world, na religion is the missing dimension in foreign policy. No, grabe Kita mo yung kapatid, yung development ng story of redemption. Paano natin intindihin itong great controversy sa tamang language, sa tamang perspektibo ni Jesus Christ? Sayo natin sa gusto, kapatid. Ako lumaki, isipin mo, high school ako. Binasa ko yung conspiracy. Napakarami kong libro na yan, kapatid. The Vatican Billions, Intro to Global Occupations. Napakarami yan. Illuminati, yung mga cabals, kung ano pa dyan. Tapos may mga accusation pa dyan. Yung si Padre Rivera, it's a hoax, my friend. Grabe talaga. Oh boy! Grabe talaga ng mga conspiracy, kapatid. So itong new millennium, the emerging, yung philosophy ng 2020, basic ito, na after all those years, pagpasok natin ng new millennium, kaya may concept sila dyan philosophy, the New Age movement has just began. Ano na ngayon ang ating generation? New spirituality. Ano ibig sabihin ng new spirituality? That Christ reign in us now. Isipin mo, si Kristo na daw naghari sa ating henerasyon ngayon. Grabe! One time doon sa Davao, doon sa isang hotel na nag-conduct tayo doon ng presentation, mayroong mga mayroong mga yung dating associate dean ng College of Graduate School ng Ateneo, mayroong mga doctors doon ng Baptist Church, na elder sila, mga medical doctors doon sa hotel na tayo nag-conduct ng presentation. Talagang nag-invite yung yung dean ng graduate school na may friend siya na pastor ng ibang religion. Automatic sinabihan after my presentation now, I beg to disagree. Christ is already here right now. Because without Christ, the Muslims, the Baptists, the Catholics cannot be one in their movement right now. Oh, really? So pag hindi talaga maintindihan yung river, mount at island, na si Kristo mismo bumaba para i-engage, ito lang ang pinakasusi natin, kapatid, na maluwag sa nating tanggapin na si Kristo physical na nag-engage. Huwag nyo nang tanungin bakit ngayon yung narinig ito. Huwag nyo nang tanungin yan. Ang importante, alam nyo, binasa mo. Babasahin nyo, huwag kayong magdipindi kay Brother Soliano. Basahin nyo sa Bible nyo dyan kung totoo ba na si Kristo physical na sinare ang mensahe. Sipin mo, New Age health. Grabe, New Age health. Kaya hindi natuloy, nagka-problema natuloy si Ma'am Lalyn Alpanuhuso dito sa Pilipinas sa division kung paano niya i-handle itong mga New Age health na mga protocol of healing na nandoon na yung spiritualism, kabahagi na ng spiritualism. Kaya hopefully, si Ma'am Lalyn, if you have viewed this presentation right now, kailangan i-proclaim kung ano ang tamang principle ng Biblia and the spirit of prophecy in the protocol of healing. Kaya dito mayroon tayong new humanity. Grabe. New Age business design. Tapos new world order. Common sense yung new world order. Nasa movement ngayon, kailangan i-order kasi corruptors, people does not respect environment, does not respect the
the nature around. So, we need to reset. We need to order values. Pero ito, misinterpret ito kasi sa kabilang side naman, itong New World Order, ininterpret ito na ito ang Antichrist. Ito, lalabas dito ang Antikristo, kapatid. Lalabas dito ang Illuminati. Itong mga grupo na nagplano, nagplot sila bago pa ang COVID doon sa Davos, Switzerland. Pinag-aralan na nila na pagdating ng COVID, ito ang timingin natin na magkaroon ng reset. Kapatid, that's not the true reality, my friend. Interpretation nila yun. Kawawa naman itong sila si Soros, kawawa si Prince Charles, kawawa naman ito si Angela Merkel. Grabe, tinanggalan nila ng values ang mga taong ito para isipin nila yung interpretation nila na itong mga tao ay mga mob, nagpaplano ng maitim para sa humanity. Wow, my friend! The New Age political order, ito daw ang gagawin nila, i-control ang humanity. Kaya nga yung vaccine na yan, i-control. Kasi yung vaccine na yan, mayroon siyang microchips. Kagrabe. Oh, my beloved friends. In some other episode, we will discuss lengthily on this subject. Himay natin kung saan ang, kasinungalingan ng mga interpretations, kapatid. Out of this world. But it seems many people believe. Kasi itong mga Sabbathista naman, sa iba't ibang bansa, nasa island, sa Mariana Island, kung saan-saan sila, komportable sila, parang, kami lang nakaanap, kami lang nito, kaya kami ang tinatarget yan, kasi Sunday yan, Sunday ang pupunta kasi si Satanas ang kanyang laban, Sunday ang Sabbath. Kapatid, that's not what the Bible is telling us. That's not what the spirit of prophecy. Sabbath and Sunday issue is just one. Alam na Satanas, diyan ka maganda. Bakit diyan sa atake sa'yo? Common sense, my friend. At tapos, paano mo explain yung defiling? Paano ka ma-defile sa Sabado? Na Hudiyo nga, lilaglag na sa ng Panginoon, destroyed by God. Sila, masubra pa sila pag-keep ng Sabbath. Kapatid! Oh, my beloved friends. We are in a time, kaya kailangan talaga natin i-share, kapatid. So makuha na natin ito ngayon, na bakit nagkaroon ng statement na all nations will hate you for my name's sake. Hindi pa natin, kasi bukas pa ng gabi natin ito, makikita alas 9 na. In-establish lang natin dito, kapatid, sa gabing ito. Yung pondasyon ng statement ni Jesus Christ. Na ang gospel is the coming kingdom. Yung coming niya. Yung theology ngayon ng mundo, sila, dalawa ang kanilang iniisip ay 1,000 years maghari. Kaya nga, I just challenge you and encourage you. Dito sa Pilipinas, bakit mayroong dyan? Yung God with us na mga stickers sa mga sasakyan. It's a multi-billion business, my friend. Ano is that a multi-billion business? It's a multi-billion ministry. Whole world yan kasi konsepto yan na God is with us, Emmanuel. Tama naman na God is with us. But in one moment in human salvation history, He died on the cross. Naging isa siya sa atin. But He moves. Movement. He is now in the most holy place. Kaya nga, God is good. Huwag nating dugtungan na all the time. God is merciful. God is forgiving. Hindi pwede yung lagyan mo ng all the time. Kasi there always a season for everything. Kung ano lang in-reveal ng Bible sa atin, kapatid, yun lang tayo, kapatid. Kasi ang movement ni Satanas, i-destroy niya yung konsepto ng redemption ng Panginoon. Yung mensahe niya. So yung message, yung doctrine, doctrine ito ng 1,000 years, kapatid. So bukas ng gabi, pag-aralan natin, kapatid. Pag-aralan natin yung 1,000 years na mga activities. Pag-aralan natin, makikita natin kung paano the final war is between these two. At ang tanong dyan, is it going on right now, mga kapatid?
Kaya ito, part 2, ang ebanghelyo na hindi nila maipangaral sa sanglibutan. Hindi talaga nila paano nila ma-preach yun? So mayroon na tayo, 1,000 years sila. Ang atin ay, Christ now is coming to movement, approaching footsteps of an approaching God. Because in 1,000 years, nasaan ang mga anak ng Diyos? Saan tayo, kapatid? Kaya nga, doon tayo sa clouds of heaven. Bakit clouds of heaven? Kaya nga, dyan sa Revelation, pakaralan, mayroon tayong series ng Book of Revelation. Na walang ibang libro babasahin. Revelation lang, napakalinaw niya, kapatid. The most beautiful revelation of Christ is the last book. Sabi nila, mahirap intindihin. Pinakamadaling intindihin ang Book of Revelation kasi may symbols, may signs. Madali mo intindihan kasi may Matthew 24 at may river Olay at Hibigil. So dato sa ating mga naka-online ngayong kapatid, we are so blessed na you've got into the line. Now, Elizabeth Manuel, kay Sister Janice, kumusta si Ariel dyan? Si Len Islua, nasa Isabela, ito sila, kapatid. No, ito sila ay talagang mga radical missionaries. Talagang share nila yan, kapatid. Kay Pabelia Levick, kay Bernie Padiragolo, kay Mariani F. Samiliano, kay Renato Falier, Cheryl Lumosco, kay Jared Nakazabo, kay Jasnick Maiga, Rizaleto Kapunay, kay Sister Mercy Erlenda Mandriaza, kay Verem Ru, kay Don DJ Ramos, Kimberly Rose, kay Gibbs Mars, kay Wilmar Sido, Jacqueline Lonosa Sanchez, Jason Viula, kay Sister Nene Timola. Sa aking kapatid sa Singapore, sa aking classmate kay Peter Dumadag. Peter, ito ay mga presentations of what is happening, ano nangyari na sa kayo na sa Singapore, no? So mayroon tayong special na pag-aaral itong COVID, paano natin i-plaster ang ating. These are my friends, kababayan, no? These are not Seventh-day Adventists, but they're Roman Catholics. Felix Abahar, Elizabeth Officiar, Iol Madi, Lorena Geraldes, Allen Alcantara, Elmer Douglas, Tata Solweta, Estela Villanueva, Sister Sarah Lim, Loleta Colio Finon, kay Nining Aklon, kay J. Arthur Retes, kay Ariel David Ocfenia, Exeta Galet Andaya, kay Rhodes Keats Iboca, Arnel Bagungon, Feliciano Matbangan, kay Bacolod de Banyes, kay Matthew Spirit, Aaron Trinidad, Dande Beloria Dava. Dito mga kaibigan, mga kapatid, it's not by accident that you come into this line. Radical mission. Kailangan natin i-radically reconnected tayo kay Jesus Christ. Thy word is a lamp unto our feet and a light unto our path. Sa ganitong mga panahon, kapatid, no, sa pangalan ng ating Eternity Broadcasting Services dito sa Baguio, Imos, Cavite, sa mga pamilya ni Brother Eugene Sasing Sesteliona, kay Brother Kiko, kay Jonathan, no, sa kanilang mga bahay, kay Melody, kay Llewellyn, kay Sister Jem Lim sa New York, kay Wesley Bagas, kay Sister Nene Diaz sa New York, kay Sir Harry Dismaya, no, kay Jelly Mendoza, Alana Barquez, Calvin Zeta Boyna P, Sister Edith, no, kay Jillian Rondena sa Valencia, Salceda, kay Sister Lord Mendres, King Raf, Jonathan Astero, no, kay Pastor Ephraim Villarreal sa New York, okay? Sa lahat ng ating mga radical missionaries ngayon, now we have to learn, you have to praise the Lord na na-engage tayo ng langit, na maramdaman natin na lumago ang ating kalaman, growing in grace. Now, we simply have to praise God, no? Kay Jennifer Cesario Gonzalez, kay Mil Cunanan, kay Sir Benji Abero, Sir, attorney, no? Kay Domilov Antep Hermenio, no? Dito natin makikita, Jerry Templo, Jimmy Rada, Lilibet Malinaw, Solomon B. Bankio, na ito na ang panahon na it's God who arranged circumstances for us, na mapanghawakan natin yung Christ closing prescription. It's a healing message for all of us. So regards Sir Mampi Torres, kay Sir Gordon, and looking forward in our generation, sa ating generation, kapatid. Bukas ng gabi, no, tatapusin natin itong napaka-importante para mawala yung conspiracy theory
na malinaw sa atin, let us just pray, come to the throne of God's grace. Kasi napakahirap i-undo ang mga bagay. Marami akong malapit na kaibigan na talagang napako na sila sa conspiracy theory. Doon na sila sa mga proclamation ng mga kung ano-ano ng mga ministries sa internet, kapatid. So God bless us today, tonight. Okay, shall we close by our prayer? Great God, loving Father in heaven, we thank you so much for the time na ipinagkaloob niyo sa amin. Thou bless those people who got onto the line. Thank you, Lord Holy Spirit, for impressing them right now. Now, help us all to understand that by your power, you are going to keep us safe. Preserve our life, that no amount of Satan's attack, either virus, calamities, or whatever, but by you are going to keep us safe. Heal us with all our diseases. Kung sino man sa amin dito ngayon, Panginoon, na may mga karamdaman that Satan is trying to influence our minds with the negative, the stress, give us the faith to believe that Satan is a defeated foe. You have chosen us to meet you at the clouds of heaven by healing all our diseases, by helping us to drink more water, by eating the right foods, and by getting into the new start, the principles of the new start. Thank you, Father, for forgiving all our iniquities. In Christ's name we pray. Amen. Ating pasalamatan para kapatid ang ating dalawang mga technicians dito ngayon na napakabata pa nila na tumutulong sa atin. Na dito si Kim J at si Frances Pipito. Now, itong mga pugi natin maliliit pa, ito sila mga elementary pero marunong na sila sa computer natin ginagawa dito. God bless us. See you tomorrow evening.